Papakita ko sa inyo ngayon kung paano mag-download ng green screen subscribe button. Simple lang yan guys. Punta tayo sa YouTube. Then mag-search lang tayo ng green screen. Type lang tayo. Then scroll lang tayo. Maghanap tayo ng green screen. Yung maikli lang. Tulad nito. Yan. Pindutin lang natin yung share. Then, pindutin natin yung copy link. Nakopy na natin guys. So, labas tayo ng screen. Punta tayo ngayon sa Chrome. Then, dito sa search or type web address, type lang natin save from net. Search lang natin. Yan. Nakikita nyo guys, meron dito sa baba na YouTube downloader, download YouTube. HTTPS save from net. Pindutin lang natin tong YouTube downloader, download YouTube. Yan, that's guys. Save from net. Ngayon sa enter the URL, paste lang natin dito yung kinapi natin kanina. Yan, nakalagay na siya. Yan guys, ito na siya. Gusto natin play, i-play muna natin para makita nyo. Yan. Balik tayo. Ngayon sa baba, makikita nyo download. MP4 360. Pindutin natin yung download. Yan, eto na siya. Yan lang sa guys, napakasimple. Balik tayo. Tignan natin siya sa ating gallery kung nandun na siya. Ayun guys, eto na siya. Ayan, simpleng-simple lang guys. Sana may natutunan kayo at may napulot kayong aral kahit papaano. Huwag nyo kalimutang i-hit yung subscribe button and the bell notification and hit like, then comment na rin kayo guys kung gusto nyo mag-suggest ng any content. And thank you guys. God bless.